Hello and welcome sa Taglish. Kung bago ka lang sa aking channel, ako si Ben Paul de la Cruz at layunin ko matulungan ng mga Pilipinong mag-aaral na mas maintindihan ng math. Ano nga ba ang trigonometric equation? Lahat ng equation na may trigonometric expression ay tinuturing na trigonometric equation. So ilang examples ng mga trigonometric equation ay ang mga sumusunod. Pansinin natin na lahat sila ay merong trigonometric expression. Okay? So, paano naman mag-solve ng mga trigonometric equations? So, first, alamin natin ano ba yung meaning pag sinabing solve ng isang equation. So, to solve an equation means to find all the solutions of the equation. Okay? Ano naman ang solution ng isang equation? Ang solution ng isang equation ay isang number sa domain ng equation such that kapag sinubstitute natin yon dun sa mga variables, then magiging totoo yung equation. Ibig sabihin, nasa-satisfy niya yung equation. Isa pang ginagamit usually sa solving ng mga equations ay yung tinatawag nating solution set. Ito yung set ng lahat ng solutions ng given na equation. So, start tayo sa first example. So, yung mga unang examples natin na i-consider lang muna natin ay yung mga equations na merong nag-iisang trigonometric expression. Okay? Ito yung mga simpleng-simple lang. So, number 1, consider natin ang 2 sin x equals 0. Sa pag-evaluate ng anim na circular functions natin, ang hinahanap natin ay yung mga coordinates. No? Yun yung mga concerns natin, yung x-coordinate, y-coordinate, or yung mga ratios nila. Pero sa case na to, ang hinahanap natin na yung angle. No? Kasi dapat masatisfy itong equation na to. 2 sin x equals 0. First, ang gagawin natin dyan, na i-isolate yung trigonometric expression. So, i-isolate natin yung sin x. Dahil may multiplier siyang 2, gusto natin i-divide both sides ng equation by 2. So, pag dinivide natin to by 2, we have sin x equals 0. So, since na-isolate na natin yung trigonometric expression, pwede na tayo mag-refer ulit sa unit circle. So, balikan natin ng unit circle. We have this one. Saan dito magzi-0 ang sign? So, magsi-0 ang sign dito sa 1, 0, at saka sa negative 1, 0. Ang concern natin ay yung angle, no? Kasi yung x dun sa angle part. Anong angles yung mga nagko-correspond dito sa dalawang points na to? So, focus muna tayo sa mga angles sa pagitan ng 0 to 2 pi. So, sa isang ikot sa unit circle, ano-ano doon yung mga angles na ito yung corresponding points nila. So, we have 0 for 1, 0, and we have pi for negative 1, 0. Therefore, si x ay equal sa 0 or pi. Again, sa part na to, ni-restrict pa lang muna natin yung paghahanap natin sa 0 to 2 pi. Dahil ang concern natin ay lahat ng solutions sa equation na to, hahanap pa tayo ng values na labas sa 0 to 2 pi. So, paano natin malalaman yon? Take note, yung mga hinahanap natin, yung mga angles kung saan yung terminal points nila ay itong mga points din na ito. So, para natin makuha yung mga yun, mag-add lang tayo ng 2 pi sa kanila para babalik lang sa same point, no? So, yung magiging values ng x natin ay sila negative 2 pi, negative pi, 0 pi, 2 pi, and so on, no? Dire-diretso sa pa-negative, dire-diretso din sa pa-positive. So, papansin natin, ito yung mga k-pi's, multiples ng pi, kung saan si k ay isang integer. Okay? So, nandyan si negative 3 pi, negative 4 pi, negative 5 pi, and so on. And then, nandyan din si 3 pi, 4 pi, 5 pi, 6 pi, and so on. So, pag solutions lang hinahanap, ito na lahat ng solutions. Pero pag ang hinahanap ay solution set, so, pwede natin isulat yung solution set as the set containing k pi such that k is an element of the set of integers. Or k is an integer. Pwede rin yun. Okay? That's it for example number 1. So, punta naman tayo sa example number 2. Consider natin ang cosine x equals 0.12. Since ang range ng cosine x ay from negative 1 to 1,
at si 0.12 ay pasok naman sa range, then may sagot to. Pero pansinin natin na ang 0.12 ay hindi special number, so wala tayong makakuhang special angle para kay x. So paano natin to gagawin? So 0.12, dito sa dalawang points na to mag 0.12 ang x coordinate, no, sa dalawang pink. So ang goal natin is mahanap yung angle, no, na nagko-correspond sa kanila. Since hindi special number si 0.12, gagamit tayo ng concept ng mga inverse trigonometric functions natin. To be specific, sa case na to ay si arc cos. Magfo-focus muna tayo dun sa mga solutions na nasa 0 to 2 pi. And then later on, kukunin natin yung mga solutions labas dito. So, yung unang angle ay si arc cosine ng 0.12. Okay? Again, pag hindi special, pwede tayong gumamit ng inverse circular functions. So, dito banda si arc cosine ng 0.12. Paano naman natin makakuha yun nasa baba? So, pansinin natin, pwede tayong mag-minus from 2 pi nung same na angle. So, from 2 pi, magma-minus tayo ng arc cosine ng 0.12. So, makukuha natin yung angle corresponding dun sa babang point. So, from 0 to 2 pi, ito lang yung dalawang solutions. Si x equals arc cos ng 0.12 or si x equals 2 pi minus arc cos ng 0.12. So, now, sa paghahanap ng lahat ng solutions, lalabas na tayo sa 0 to 2 pi. So, in general, ang mga values ng x dito ay 2k pi plus or minus arc cos ng 0.12 where si k ay isang integer. So, dalawang cases dito, yung isa ay plus, yung isa ay minus. Yung 2k plus arc cosine ng 0.12, sila yung mga angles kung saan yung associated na point sa kanila ay yung nasa taas. Pero yung 2k pi minus arc cos ng 0.12, sila naman yung mga angles na associated naman sa babang point. So, kung ang concern ay solution set, so pwede natin isulat yung solution set as the set containing 2k pi plus or minus arc cosine ng 0.12 such that si k ay isang integer. Okay? Or si k is an element of the set of integers. So, for example, number 3, consider natin ang 3 secant theta plus 4 equals 0. So, yung first step dito is to isolate secant theta. So, pwede tayo mag-minus 4 both sides. And then, mag-divide ng 3 both sides na equation. So, we will have secant theta equals negative 4 over 3. But take note na si secant theta ay reciprocal lang siya ng cosine theta. So, pwede nating i-reciprocate yung both sides ng equation. So, we will have cosine theta equals negative 3/4. Okay, so ni-reciprocal natin left, ni-reciprocal din natin yung buong right. So sa pagsosolve nito, i-consider lang muna natin yung sa isang ikot, from 0 to 2 pi. Okay? So saan ba magne-negative 3/4 ang cosine theta dito? So dito sa dalawang points na to. Okay? Again, ang negative 3/4 ay hindi special number. Therefore, wala tayong makukuhang special angle for theta. So, with that, gagamit tayo ng concept ng arc cosine. So, yung nasa taas na point, yung corresponding angle sa kanya ay arc cosine na negative 3/4. So, paano natin kukunin yung angle corresponding dun sa nasa babang point? So, again, from 2 pi, magma-minus tayo nung same na angle, which is si arc cosine na negative 3/4. So, from 2 pi minus arc cosine na negative 3/4. Therefore, ang theta ay equal lamang sa arc cos ng negative 3/4 or theta equals 2 pi minus arc cos ng negative 3/4. Ito ay mga solutions pa lang from 0 to 2 pi. So, kung gusto natin kunin lahat ng solutions, so mag-add tayo ng mga 2 pi sa kanila. So, we will have theta equals 2k pi plus or minus arc cosine ng negative 3/4 where k is an integer. So again, yung sa plus, sila yung mga angles corresponding dun sa taas na point. And yung dun sa minus, sila yung mga angles corresponding dun sa nasa babang point.
So, kung solution set ang concern natin, so ang solution set ay the set containing 2k pi plus or minus r cosine and negative 3/4 such that k is an element of the set of all integers. So, punta naman tayo sa medyo mas mahirap na examples. Consider natin yung quantity 1 minus cosecant x times the quantity cotangent x plus 1 equals 0. So, ano yung gagawin natin dito? So, dito gagamit tayo ng zero factor law. Anong sinasabi ng zero factor law? So, kung yung product ng dalawang factors ay equals to 0, then sure tayo na isa sa kanila ay 0. In short, si 1 minus cosecant x ay 0 o kaya naman si cotangent x plus 1 ay equals to 0. So, papansin natin dito na yung resulting equations ay katulad na ng mga kanina examples kung saan isang equation na merong isang trigonometric expression. Okay? So simplify lang natin sila. Isolate lang natin yung mga trigonometric expressions. So, we will have cosecant x equals 1 or si cotangent x equals negative 1. Pwede tayo gumamit ng reciprocal identities. Masabi natin na si sin x ay equals sa 1 or si tangent x ay equals sa negative 1. Ano nangyari doon? So, ang reciprocal ng cosecant x ay sin x. Ang reciprocal ng 1 ay 1. So, kinuha lang natin ang reciprocals ng both sides. Yung cotangent x, ang reciprocal niya ay tangent x. Ang reciprocal naman ng negative 1 ay negative 1 pa din. Okay? I hope naintindihan niyo yung ginawa natin doon. So, focus lang muna tayo sa solution sa 0 to 2 pi. So, saan ba mag-1 ang sign? So, dun sa taas, sa pi over 2. Okay, and then next, saan naman magne-negative 1 ang tangent? Since negative yung sa tangent, ibig sabihin nasa quadrants 2 or 4 to. Negative 1, ito yung sa gitna. Okay, so sa 3 pi over 4 at saka sa 7 pi over 4. So, we have x equals pi over 2 or si x ay equal lamang sa 3 pi over 4 or 7 pi over 4. So, next, what if ang concern natin ay lahat ng solutions? So, dun sa pi over 2, para makuha natin yung mga angles na same lang, yung corresponding point, dun pa rin sa taas. So, mag-add lang tayo ng mga 2k pi. Ganon din dun sa 3 pi over 4 at saka sa 7 pi over 4. Mag-add lang tayo ng 2k pi, where k is an integer. But take note, pwede natin i-simplify itong part na to. Okay? Pwede natin siya isulat na lang as 3 pi over 4 plus k pi. Sa halip na 2 pi yung ina-add, k pi na lang yung ina-add. Pero hindi na sinama yung 7 pi over 4. Kasi from 3 pi over 4, pag nag-add tayo ng isang pi, makukuha na natin yung 7 pi over 4. Okay? So yan, pwedeng i-simplify dyan. So kung solution set ang hinahanap, ang solution set dito ay the set containing pi over 2 plus 2k pi, where k is an integer. Union, the set containing 3 pi over 4 plus k pi, where k is an integer. So punta tayo sa example number 5. Sin 2x ay equals sa sin x. So mukhang simpleng-simple pag tinignan, but please wag na wag nyong ifa-factor out yung sin x. Wag kayong magdi-divide ng 2 kasi yung 2 na multiplier ay para dun sa x, dun sa angle, no? So hindi natin pwede basta-basta ilabas or cancel yung 2. So anong gagawin natin kapag ganito yung itsura? So from your previous lessons, na-discuss yung double angle identities. And yun yung gagamitin natin dito. To be specific, yung double angle nung sa sine ang concern natin. So saan ba equal ang sin 2x? Ang sin 2x ay equal lamang sa 2 sin x cosine x. Again, identity to, no? From here, ano yung pwede natin gawin? Pwede tayong mag-minus ng sin x both sides ng equation. So, we will have 2 sin x cosine x minus sin x equals 0. And then, mapapansin natin, si sin x ay common factor sa dalawang terms.
Therefore, pwede nating i-factor out yung sin x. So, we have sin x times the quantity 2 cosine x minus 1 equals 0. Since factored form na yung left side, then, pwede na natin gamitin yung zero factor law na nagsasabing si sin x ay equal sa 0 or si 2 cosine x minus 1 ay equal sa 0. So again, mag-focus muna tayo sa solution sa 0 to 2 pi. Saan magsi-0 ang sign? Dito sa 0 at sa pi. So ang x ay equal sa 0 or pi. And then yung second case natin, from 2 cosine x minus 1 equals 0, isolate lang muna natin yung cosine x ha. So ang cosine x ay equal sa 1/2. Saan ba magwa 1/2 ang cosine? So dito sa dalawang points na to. Ano yung angle na nagko-correspond sa dalawang points na yon? So we have pi over 3 at si 5 pi over 3. So next, kunin na natin lahat ng solutions, no? Hindi lang dun sa 0 to 2 pi. So yung 0, pi, so kasama nila yung 2 pi, 3 pi, 4 pi, 5 pi, pati yung mga negatives. So in general, sila yung mga k pi. So sa pi over 3 at saka sa 5 pi over 3, pwede na lang tayo magdagdag ng mga 2k pi's sa kanila para makuha yung mga angles kung saan yung corresponding points nila ay coterminal point dun sa dalawang blue. So kung solution set ang hinahanap, medyo mahaba, no? Naka dalawang unions. However, pwede pa natin to masimplify, no? Kung gusto nyo lang, optional na yon. So kung gusto nyo lang to i-simplify, itong dalawang sets na to na pinag-union, pwede na natin i-simplify into the set containing 2k pi plus or minus pi over 3 such that k is an integer. In 2k pi plus pi over 3, sila yung mga angles na nagko-correspond dun sa taas na blue point. And yung sa minus naman, sila yung mga angles na nagko-correspond dun sa babang blue point. Okay? So, optional lang naman yung pagsisimplify. Example number 6, tangent x times cosecant x equals 2 tangent x. Anong pwede natin gawin dito? So, pwede nating pagsamasamahin muna lahat sa left side. And then, mapapansin natin na si tangent x ay common sa dalawang terms. So, pwede nating i-factor out yung tangent x. So, we will have tangent x times the quantity cosecant x minus 2 equals 0. Using zero factor law, masasabi natin na si tangent x ay equal sa 0 or si cosecant x minus 2 ay equal sa 0. So, focus lang muna tayo sa 0 to 2 pi. So, saan ba magzi-0 yung tangent x? Dito sa 0 at saka sa pi. Okay, so ang x ay equal sa 0 or pi. Or, yung cosecant x natin ay equal sa 2. Again, pwede tayo gumamit ng reciprocal identities. So, we have sin x equals 1/2. Okay, reciprocal ng cosecant x ay sin x, reciprocal ng 2 ay 1/2. Saan mag-1/2 ang sin? So, dito sa dalawang pink na points. So, sa pi over 6 at saka sa 5 pi over 6. So, ang x ay equal sa pi over 6 or 5 pi over 6. So, para makuha natin lahat ng solutions, sa 0 pi, mga kasama niya ay mga k pi in general. And then sa pi over 6 at sa 5 pi over 6, mag-add lang tayo ng mga 2k pi's where k is an integer. So, hindi na natin isosolve yung mga solution set. I think kaya nyo na namang isolve kung yun yung kailangan nyo. Pero kung solutions lang kailangan, hindi nyo kailangang ilagay yung solution set. So, example number 7, consider natin ang 5 sine squared x plus 2 cosine squared x over 2 equals 2. Ano yung sobrang kapansin-pansin dito? So, ang papansin natin dun sa angle sa first term ay x, samantalang yung angle naman sa second term ay x over 2.
Pa-take note din, hindi pwedeng i-multiply yung 2 na coefficient ng cosine doon sa x over 2, no? Hindi magka-cancel yon. So, anong gagawin natin pag ganito? So, pwede tayo gumamit ng half-angle identities. Okay? So, pansinin natin na ang cosine squared ng x over 2 ay equal lang naman sa quantity 1 plus cosine x all over 2. Okay? Again, ito ay half-angle identity ng cosine. So, after natin gamitin yung identity na yon, pwede na mag-cancel yung dalawang 2. So, magiging 5 sine squared x plus 1 plus cosine x equals 2. So, ano na yung gagawin natin from here? Dalawang magkaibang trigonometric functions to, si sine at si cosine. Pero mapapansin natin yung sine ay naka-square, pero yung cosine ay hindi. So, pwede nating isulat si sine squared x in terms of cosine. Paano? So, gagamit naman tayo ng Pythagorean identity na nagsasabing ang sine squared x plus cosine squared x ay equal sa 1. Therefore, ang sine squared x ay equal lamang sa 1 minus cosine squared x. So, after natin masubstitute yon, i-distribute lang natin yung multiplier na 5 dun sa 1 minus cosine squared x. Magiging 5 minus 5 cosine squared x plus cosine x minus 1 equals 0. Quadratic in form na to, so pwede nating ayusin lang. So, pwede natin isulat as 4 plus cosine x minus 5 cosine squared x equals 0. So, pwede na nating ma-factor into quantity 1 minus cosine x times the quantity 4 plus 5 cosine x. And then, of course, equal pa rin to sa 0. So, using zero factor law ulit, we have 1 minus cosine x equals 0 or si 4 plus 5 cosine x equals 0. Simplify lang natin, we have cosine x equals 1 or si cosine x equals negative 4/5. So, focus muna tayo sa mga solutions sa 0 to 2 pi. So, saan dito magwa 1 ang cosine? So, dito sa 0. So, ang x equals 0 or punta naman tayo sa second case, saan magne-negative 4/5 ang cosine. So, dito magne-negative 4/5 ang cosine. Hindi special number ang negative 4/5. Therefore, gagamit tayo ng concept ng arc cosine. So, ito ay arc cos ng negative 4/5. Yung sa baba, para makuha natin yung angle na corresponding sa point na yon, from 2 pi, magma-minus tayo ng arc cos ng negative 4/5. So, we have this one. Okay? Ito yung mga solutions pa lang from 0 to 2 pi. Kung gusto natin makuha lahat ng solutions, so mag-add lang tayo ng mga 2k pi sa kanila. Okay? So, sa 0, in general, kasama niya dito yung 2 pi, 4 pi, 6 pi, pati mga negatives na yun. So, 2k pi yon. Yung sa arc cosine ng negative 4/5, yung mga kasama niya ay yung mga 2k pi plus arc cosine ng negative 4/5. Para dun sa 2 pi minus arc cos ng negative 4/5, ang mga kasama niya ay yung mga 2k pi minus arc cosine ng negative 4/5, where k is an integer. Again, hindi ko na sinusulat yung solution sets, no? I think kaya nyo na namang gawin kung sakaling hinahanap yung solution set. Pero kung solutions lang naman ang hinahanap, hindi naman sila necessary. Okay? So, number 8, try nating isolve yung values ng x na nasa 0 to 2 pi lang. Okay? Given tayo nitong equation na to. 35 cosine squared x minus 16 sine x equals 32. So, sa problem pa lang, ni-restrict na sa 0 to 2 pi. So, paano natin to gagawin? So, using yung Pythagorean identity ulit natin, si cosine squared x pwede natin isulat as 1 minus sine squared x. And then, pwede natin i-distribute yung 35 dun sa 1 minus sine squared x. We will have 35 minus 35 times sine squared x minus 16 sine x equals 32. Quadratic in form ulit. So, ayusin lang natin.
So, magiging negative 35 sine squared x minus 16 sine x plus 3 equals 0. So, kung di kayo sanay na negative yung coefficient nung naka-square, pwede tayo mag-multiply ng negative 1 sa lahat. So, we will have 35 sine squared x plus 16 sine x minus 3 equals 0. And then, factor na natin. We have 7 sine x minus 1 at saka 5 sine x plus 3. So, since yung product nila ay 0, using zero factor law, we will have 7 sine x minus 1 equals 0 or 5 sine x plus 3 equals 0. So, isolate lang natin yung mga sine x. We have sine x equals 1/7 or si sine x equals negative 3/5. So, saan ba mag-1/7 ang sine x? Dito? Okay. So, ano yung x dito? So, dito sa right side ay arc sine ng 1/7. Dito sa kabila, makuha natin to by subtracting arc sine ng 1/7 doon sa pi. Okay? From pi, magma-minus tayo ng arc sine ng 1/7. So, ang x ay equal sa arc sine ng 1/7 or pi minus arc sine ng 1/7. Or, doon naman tayo pupunta sa second case. Ang sine x ay equal sa negative 3/5. So, saan ba magiging negative 3/5 ang sine x? So, dito. Okay. So, ano yung corresponding angles dito? Sa right side, we have arc sine ng negative 3/5. Sa left side, we have pi minus arc sine ng negative 3/5. So, bakit minus at hindi plus? Pa-take note, ng arc sine ng negative 3/5 ay element ng negative pi over 2 to 0. In short, negative to. Okay? So, from pi, pag nag-minus tayo ng negative, so mag-forward siya from pi. Di ba ang rotation natin ay counterclockwise? So, from pi, counterclockwise pa ng onte. Okay, so minus siya, hindi plus. Kasi kung plus to, negative yung arc sine, tataas. Okay, I hope na-gets nyo kung ba't minus pa din, no? Ano pang isang ka-note-note dahil doon? Dahil negative tong arc sine, negative 3/5, hindi pasok to doon sa 0 to 2 pi na kinoconsider natin. So, paano natin makukuha yung right side, yung sa blue na right side, kung hindi pwede tong si arc sine na negative 3/5? Kasi dapat 0 to 2 pi, negative to. So, pwede tayo mag-plus lang ng isang 2 pi. Okay? So, add tayo ng 2 pi and makukuha na natin yung angle kung saan yun pa rin yung corresponding point niya, yung blue sa right side. At the same time, pasok siya sa interval na 0 to 2 pi. Okay? So, ang x naman dito ay arc sine ng negative 3/5 plus 2 pi or pi minus arc sine ng negative 3/5. So, lahat ng solution sa 0 to 2 pi ay itong apat na to. Arc sine ng 1/7, pi minus arc sine ng 1/7, arc sine ng negative 3/5 plus 2 pi, at si pi minus arc sine ng negative 3/5. I hope naintindihan nyo, no, yung mga ina-add natin or mina-minus natin. So, punta naman tayo sa ating last na example. So, katulad dun sa 8, ang hahanapin lang natin mga values ng x na nasa 0 to 2 pi. Ang equation natin ay quantity square root of 3 tangent x minus 1 times the quantity 2 tangent x plus 1 equals 0. Since 0 na yung product, zero factor law, we will have square root of 3 tangent x minus 1 equals 0 or 2 tangent x plus 1 equals 0. So, isolate lang natin yung mga tangent x. So, we will have this one. So, pwede pa na tayo mag-divide ng mga coefficients nila. So, ang tangent x equals 1 over square root of 3 or tangent x equals negative 1/2. So, choice nyo kung i-rationalize nyo pa yung 1 over square root of 3, pwede rin hindi. Kasi special number na naman to, no? So, madali na nating malocate to. So, dito yon sa pi over 6 at saka 7 pi over 6. Okay?
Or yung sa second case naman, yung tangent x equals negative 1/2. So, hindi to special, no, sa tangent, yung negative 1/2. So, gagamit tayong concept ng arctangent. So, dito sila. Si arctangent ng negative 1/2 dun sa baba. And para makuha natin sa nasa taas, magpla-plus lang tayo ng pi. Tama? Kasi kalahati ng circle to eh. So, pi plus arctan ng negative 1/2. Katulad nung ninote natin kanina, itong arctangent ng negative 1/2 ay negative. Hindi to pasok sa 0 to 2 pi. So, ayaw natin ito. So, paano natin malalaman yung angle na pasok sa 0 to 2 pi, pero yung terminal point niya ay ito pa din, no? Yung nasa right na blue. So, katulad nung kanina, mag-add lang tayo ng 2 pi. So, we have 2 pi plus arctan na negative 1/2. So, ito na yung apat na solutions, no? Dun sa equation na pasok sa 0 to 2 pi. So, we have pi over 6, 7 pi over 6, 2 pi plus arctangent na negative 1/2, at si pi plus arctangent na negative 1/2. Okay? I hope naintindihan yung topic natin for today. Yung idea lang doon sa pinakaunang examples, yung mga isa lang yung merong trigo expression. So, isolate nyo lang sila and then refer na kayo sa unit circle. Kung special numbers sila, madaling ma-evaluate. Lalo na kung alam nyo na yung unit circle nyo. Pero kung di sila special numbers, gamit lang kayo ng mga inverse trigonometric functions natin. Para naman sa mga mas komplikado ng onte na trigonometric equations, so ang mga ginagamit natin ay zero factor law kapag factored na yung left side tapos zero yung kabila. Kaya gumagamit din tayo ng mga double angle identities, half angle identities, pwede rin yung mga ibang identities, reciprocal identities, pwede natin sila gamitin. Okay? Kung na-appreciate nyo ang discussion natin ngayon, don't forget to like and subscribe and share this to your friends. See you next time!